Since COVID pandemic, I learned to buy meat online. Hindi kasi ako marunong bumili and I don't like the smell of raw meat. Takot ako. I'm also avoiding na magkamali. Hindi maganda mabili. Sayang pera. I have tried several. My bases are normally the price, reliability ng delivery, punctual communication as needed, and syempre, yung okay dapat yung product, hygienic ang packaging, and maganda yung meat quality. So, itong kinukunan ko ngayon has all the above and free shipping. Ha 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 ha! Well, kailangan ko lang paabutin ng 1,000 para free shipping. Kaya bumibili na lang ako sa supermarket ng meat pag kailangan lang. Important din sa akin na hindi madumihan masyado o bumaho ang freezer para di ako linis ng linis. At saka nag-freeze din ako ng fruits and veg na di ko agad maubos o magamit. So, ayoko ring magkahalo-halo mga amoy. So, dapat walang amoy. Maglaga tayo ng beef. Bumili ako ng beef kenchi. I like this part kasi may marbling. Hindi lang siya purong meat, kaya mas hindi dry. Binaba ko sa ref at least a day before yung meat na lulutuin to. Then, ibabad natin sa water. Nilagyan ng salt to draw the blood out. Let it sit for like 30 minutes or so. Ayan, kita nyo, pula na ang water. I-drain natin. Lagyan lang uli ng water and i-drain until medyo clear na para di masyado maraming ang gunk during cooking. Para hindi rin mahirap hugasan ng cooker. In low heat, I set the cooker for 30 minutes. Last time na nagluto ako, nasunog yung beef nang di ko namalayan. Naubos na pala yung water. Kaya lesson for me is huwag iiwan ng matagal. I-extend lang natin yung time. Kailangan i-check and magdagdag ng water pag kailangan. Then, i-check din if need na i-extend yung cooking time pag hindi pa malambot yung beef. Minsang iniwan ko, malakas na pala yung pressure sa cooker. Umapaw, kaya messy. Kailangan ko pa maglinis. Para less accident and added work, check na lang from time to time. Mga after an hour, ayan, malapit na. At ito, tapos na. Hiniwalay ko ang solid sa liquid. Binawasan ko na rin yan. For storage na to for the next meal. The following day, let's have beef soup for heavy breakfast. So, I'm reheating the beef I cooked. So, ayan ang hot water. Kuha lang ako ng konting beef broth. For the lasa. Tapos, lalagyan ko lang siya ng beef. Yan. Papakuluan ko lang siya. Tapos, lalagyan ko lang siya ng seaweed. Kita ba? Yan ang vegetable ko. Yan, mabango na siya. The smell of the sea combined with the beef. So, bibigyan ko ng konti nito yung cat. Pwede kasi siya seaweed. Tsaka konting soup at saka meat. Yan. And the rest, ito sa akin na to. Pagkatapos ko mabigay yung portion ng cat, saka ko lang lalagyan ng pampalasa yung sa akin. Dito, nilagyan ko lang siya ng fatis. Before, I cooked this using the Korean recipe. Ang kulang lang ay garlic and sesame oil. Pero dahil tamad akong mag-cut ng garlic and tinanggal ko na ang sesame oil from my diet dahil inflammatory siya, eto na ang simplified version. Actually, okay rin naman to. When your beef is okay, you don't need garlic or a lot of condiments. Pinapalamig ko lang.
Mainit pa eh. Asang-asa. Eh kasi, minsan, kinakain niya, kahit mainit pa, napapasok na siya. Tapap! Pap! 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 Bon appetit!